Magandang umaga mga kapuso! Kilalang Zamboangenya ang ating makakasama this morning dahil sa kanyang malasakit sa mga asong biktima ng karahasan at kapabayaan. Siya ang founder ng Paw Savers Zamboanga na tumutulong sa pag-rescue ng mga kawawang aso. Sabay-sabay nating kilalanin si Ma'am Mercy Socro. Buenos dias Ma'am Mercy! Welcome po dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka this morning? Magandang umaga mga kapuso. Ma'am Mercy, unang-una po, ano po ba ang dahilan kung bakit nabuo niyo po ang Paw Savers Zamboanga? Actually, ang Paw Savers Zamboanga, sir, was created para mag-fundraise talaga para sa aming isang rescue in 2019. And eventually, instead na mag-fundraise lang siya, naging rescue page talaga siya. Kasi yung mga ibang mga followers na nakakakita ng mga animals in distress, yung mga dogs in distress, pino-forward po sa amin and pinapa-rescue, nag-ask for rescue. So doon po nag-start. Ma'am, ilan sa mga asong na-rescue nyo ay sina Delta 11 at Scaper. Saan na po sila ngayon, ma'am? At kwentuhan nyo po kami sa storya nila. So si Delta 11, siya yung naging viral kung napanood nyo sa Facebook at saka sa TikTok. Siya yung naging viral dog na yung hinahagis-hagis ng owner niya sa ilog. So, may nagpadala sa akin ng video niya sa inbox. So, doon namin nakita kung kung saan yung area niya. So, pinuntahan namin siya. So, ngayon nandito po siya sa amin. Si Scaper naman, sir, siya yung actually yung reason bakit nagkaroon ng Paw Savers Zamboanga. Dahil sa kanya, kaya kami nagbuo ng page kasi nga when he was rescued in 2019, medyo severe yung kanyang condition. Meron siyang nasal cancer. And if makikita niyo po from the page, may mga post po kami doon, yung the time na ni-rescue siya, yung yung mata niya, naka-cover po yan, may parang may laman na tumubo. And then yung kanyang bandang ilong, talagang basag po yan. So, medyo malaki yung expenses namin. So we decided na mag-create ng page para mag-fundraise. So from there, nag-start po. Si Scaper po talaga yung nag-start ng aming Paw Savers the page. Ma'am Mercy, kamakailan po naging successful ang inyong fun walk activity na A Walk to Saw a Paw. Kwentuhan nyo naman po kami kung ano po ang layunin ng aktibidad na ito. Yung A Walk to Save a Paw, it's actually a fun walk, pets walk siya, pero ang aim niya is to promote responsible pet ownership, and din siya, campaign against animal abuse. So yun po talaga yung pinaka-aim ng event na yun. Luckily, naging successful naman, and hopefully nga, after nung A Walk to Save a Paw namin, it's actually a launching. So ngayon naman, mayroon kaming follow-up doon sa nagawa naming event. And yun naman yung gagawin naming project sa coming days. Ma'am Mercy, I am sure napaka-challenging po ang mag-rescue ng aso, lalo na kapag may sakit. Paano nyo po sinosustain ito? Unang-una talaga, sir, naghahanap muna kami ng sinong magta-take in. Kasi since sa Zamboanga, we don't have a shelter. Ang Paw Savers Zamboanga po, wala po talaga kaming shelter. So yung mga rescues namin, hinahanapan namin ng mga fosterer, adopter, and then humihingi kami ng fundings through fundraising sa page namin para madala sa vet. Let's talk about yourself, Ma'am Mercy. Bakit po ba napakalaki ng puso ninyo sa pag-alaga ng mga hayop, lalo na po sa aso? Actually, kasi from the start nung bata pa kami, both kasi ako at saka yung husband ko, more on sa dogs. Yun talaga, yung parang lumaki kami, yun na yung mga kasama namin. So hanggang at this age, ganun, yung parang na-cultivate na lang. And yung hindi namin matiis pag meron kami makikitang mga helpless, yung ganun. Para sa impormasyon po ng ating mga kapuso viewers, Ma'am Mercy, ano po ba ang mga requirements para sa mga gustong mag-adapt na mga na-rescue nyo po na mga aso? Sa mga adopters kasi medyo strict kami sa pag-a-adapt. Hindi namin yung basta-basta lang binibigay. Dumadaan sila ng screening, tapos kailangan kasi financially stable sila.
Kasi to sustain a dog, to sustain a cat, kailangan meron ka talagang source of income. Kasi sila magastos, you have to bring to the vet, kailangan mo silang i-deworm, kailangan mo silang ipa-vaccine. So number one talaga namin na requirement is may source of income po kayo, yung permanent source of income. And then second is kailangan safe yung kanilang area kung saan nila iuuwi yung na-adapt nila. And then number three, kailangan po lahat po sa household into animals. May puso sila sa animals kasi nagkakaroon ng problema pag merong isa sa family members na ayaw sa pet. Ma'am Mercy, ano po ang mensahe ninyo sa mga taong gustong sumuporta ng iyong advokasya? Ang po Savers ng Buanga po ko talaga kasi ang number one problem po namin is the fundings. Yung mga food ng mga rescues. Kasi may mga rescues kami namin, under sa care namin. So for now, sila po yung mga focus namin. So ang pinaka-problem po namin is ang day-to-day food nila, ang mga vettings nila, like mga dewormers, yung kanilang mga anti-ticks and fleas, yung mga pangputo nila. Maraming salamat sa oras na iyong ibinigay dito sa At Home with GMA Regional TV, Ma'am Mercy Socro. Mabuhay po kayo at ang Paw Savers Zamboanga. More power and God bless. Maraming pong salamat sa At Home with GMA Regional TV. Sir Saidil, thank you very much for accommodating Paw Savers Zamboanga. And thank you po talaga for the support that you're giving our organization. Kini ang At Home with GMA Regional TV.